Handa. Handa na ba you? Handa na mi. Ano? Handa na ni? Handa na mi. BBM or Pacman? Epal o bida-bida na miyembro ng gabinete? Kung may susuportahan o i-endorso man si Pangulong Duterte sa pagkapangulo, anong letra kaya ang meron sa kanyang pangalan? Oh. Cellphone. Face mask. Alcohol. May one and only. Yan! Ang aking mga kaibigan ngayon, mga millennial. Maraming mga nega, gusto ko ipa-deport sa ibang planeta. Day after day, I must face a world of strangers. Ang bandila ng Pilipinas sabay-sabay taas. It will take a strong man. Alright! Pwede bang tumayo para ipakita kung anong suot mong pang-ibaba? Ang basketball. Pakita mo, dadamayan kita kasi naka-shorts na yun. I was expecting harder questions like love life. Oh, Ina and Michael, ito pinakakatakutan ko na programa niya. Diba, it's always nice to see yung lighter side ng mga ini-interview natin. It's been a wonderful experience tong pag-guest ko sa inyong show. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Matanggal na stress. Maraming salamat, lalo na sa natatat. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Magandang gabi. It's Gabi. It's Tuesday. Yeah, it is. 2022. Oras na naman para makapagkwentuhan at kulitan. Kasama mga taong nasa sentro ng balita ngayon. Dito lamang po yan sa Politiskoop. Ako si Ina Andolong. Michael Fajatin po. Good evening, guys. Yan. Isa po sa ating mga, hindi naman suke, but we've had our guest a couple of times on the program. So thank you. Siya po ay nagbabalik to talk to us about something very important, inaabangan na issue ng marami po. Okay, mukhang malayo pa talaga ang tatahaking landas ng mga advocate ng same-sex marriage. Dahil ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, hindi pa raw handa ang bansa para rito. Yun. Pati ang sexual orientation, gender identity, expression equality o SOGI equality bill mukhang mahihirapan pa rin makalusot. Sinabi rin kasi ni Remulla na kailangan pa ng mas maraming debate tungkol sa nasabing panukala. Matatanda ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noong kampanya na handa siyang pirmahan ng SOGI bill kung ipapasa ito ng Kongreso. Yan. Welcome to Politiskoop, Bataan Representative Geraldine Roman. Morning, ma'am. Beautiful. Hello, Michael, Ina. Parang kailan lang nung last niyo ako in-interview. Anyway, Good evening sa ating mga manonood. Ang iyong lingkod ngayon ay nasa Phnom Penh. Cambodia. Wow. Ano ang ginagawa ko dito, Ina? Michael, hindi naman ako umaaura lang dito. Kasama ko ang isang delegasyon ng mga Filipino congressmen and congresswomen. We are attending the ASEAN Interparliamentary Assembly o yung AIPA. Yan yung pagpupulong kung saan nagkakasama-sama ang mga lawmakers mula sa iba't ibang mga bansa na bahagi ng ASEAN. So, work. Yeah, good to have you there, ma'am. We are properly represented. Yan, isang matalinong congressman po siya. Yan. Okay, since nabanggit na po ni Congresswoman yung last interview namin, speaking of that interview, you sounded hopeful about the SOGI bill, to be specific. Now, there are new reports about this. Mukhang sinasa ko, kailangan pa yatang pag-aralan ng gusto. Parang nakukulangan pa daw po ang the DOJ Secretary and some senators are still looking for basis or a good discussion on this. Anong say niyo po doon? Well, I remain very, very hopeful kasi their vote, yung dalawang senador, is just two of the 24. Ang alam ko, ang karamihan ng mga miyembro ng Senado ay very supportive ng anti-discrimination bill based on sexual orientation
and gender identity and expression and sexual characteristics. At doon naman sa lower house, kung itatanong nyo, at least one-third of the congressmen and congresswomen belong to the age group of 35 and below. Alam mo naman, syempre, pag bata ang congressman, congresswomen, ay mas malawak ang pag-unawa. Ngayon, doon naman sa mga commentaries, sa mga pronouncement ni Secretary Jesus Boying Remulla, well, ano ba masasabi ko? That's his opinion. He belongs to executive, so he's not the one who is going to make the policies, kundi kami na nasa Kongreso, in the lower house and the upper house. So, isang opinion lang naman si Boying Remulla. Pero alam mo, Ina, Michael, nakakataka. Bakit siya parang pinangungunahan niya ang desisyon ng Kongreso at ng Senado? Yun lang naman ang sa aking pakiwari. Nagugulat ako dahil alam ko sa kanyang home province of Cavite ay merong anti-discrimination ordinance. O, diba? So, if he's willing to have an anti-discrimination ordinance in his home province of Cavite, what is stopping him from wanting it for the entire nation? Diba? Yun na nga eh. Ako naman for context po, no? Ito pinag-uusapan po natin, ang UN, United Nations Human Rights Council, naglabas po ng recommendations. Recommendations lang po ito, na sana i-adapt ng mga member countries of which ang Pilipinas po ay member, itong divorce, abortion, and itong same-sex marriage. Kasi nga po, marami na daw po nag-a-adapt. And it's only a recommendation. At ang sabi naman po ni Ginoong Secretary of Justice Boying Remulla, hindi tayo handa, pero willing daw sila makinig at dapat ito sa Kongreso. I-konteksto ko na po. Ang sabi naman po ni, ang actual words po ni Senator Bataan de la Rosa, wala, I am a devoted Catholic, talagang anong sinasabi ng Biblia, sinasabi ng teachings. Catholic religion ay sinusunod natin talaga for life. Pero there are emerging trends, emerging issues na dapat nating bigyan ng konsiderasyon at wag nating isara ang ating puso't isipan sa mga issue na yan dahil for all we know, buhay ng taong apektado sa issues na yan. So for me, I am open. Yan. Ay, mabuti naman. Mabuhay, Senator Bato de la Rosa. Ay, nako. Last time kasama ko rin siya sa Bangkok. He's such a nice guy. Kung nakikinig siya tonight, hello, Senator Bato. Ito ako. Narito ngayon ako sa Phnom Penh. So that's basically sums up their position. So there's no reason not to feel hopeful. They are open to discussions. Ang importante na pag-uusapan natin, it is because through openly discussing itong panukalang batas ay mas maliliwanagan ang maraming tao. Alam nyo naman, ang sinasamantala ng mga kumukontra dyan sa socio-equality bill ang kakulangan ng kaalaman tungkol sa panukalang batas. Kung ano-ano binibintang nila, kaya so daw ito ay same-sex marriage. Hindi po. Ang anti-discrimination bill based on SOGI is simply an anti-discrimination bill na mag-ensure na ang mga Pilipino, ano pa man ang kanilang sexual orientation and gender identity and expression, dahil tayong lahat ay merong SOGI, ay magkakaroon ng equal opportunity saan? Sa employment, trabaho, pag-aaral, sa studies, sa pagtanggap ng mga serbisyo mula sa pamahalaan, and of course, sa pagpasok sa mga public facilities, paggamit ng mga public accommodations, dapat dyan walang discrimination na nakabase sa yung sexual orientation and gender identity and expression. Yun lang yun. Ngayon, yung pinag-uusapan na same-sex marriage, well, tatapatin ko kayo. At sana magpakinggan din ako ng mga advocates ng LGBT rights. The truth is, hindi talaga handa ang ating mga kababayan sa konsepto ng same-sex marriage. But, pag-uusapan ninyo ang same-sex civil union or civil partnership, maaari pa nating pag-usapan ang posibilidad na maipasa ito. Pero for now, ma'am, sabi nga rin po ni Senator Risa Hontiveros, isang na lang, inject na. Ang sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, we will toe the line until the finish line, sabi po ni Senator Risa Hontiveros. Sa SOGI Equality Bill. Sa SOGI po, sa SOGI. Siyempre, Laverne,
Lover Yan. lang. Laban. Ina. Push lang ng i-push yan at ipalala sa mga ating mga kababayan na walang mababawas sa inyong mga karapatan. Kung kilalanin nyo yung basic rights ng mga miyembro ng LGBT community. Alam nyo, Ina, Michael, lahat ng tao ay may sexual orientation and gender identity expression. So kung sakaling ikaw ay ma-discriminate, very qualified ka, gusto mo maghanap buhay, pero ipagkakait sa'yo dahil kala nila ikaw ay gay o kala nila ikaw ay lesbian, hindi tama yun. Irrelevant naman, walang kinalaman ng iyong sexual orientation, gender identity expression sa iyong kakayahang maghanap buhay. Besides, ang paghahanap buhay ay isang basic right. Lahat tayo kailangan natin maghanap buhay. Kung kaya hindi ko maunawaan kung bakit may mga ibang Pilipino na kala nila tama na ipagkait mo ang trabaho sa isang bakla, sa isang tomboy, sa isang transgender, kahit na napaka-qualified nito. So, yan ang dahilan kung bakit natin pinaglalaban ng SOGI Equality Bill. Sabi nga ni Fernando po, saka ni Robin Padilla, sa kanilang mga pelikula, maging sino ka man, yan po, that sums up the SOGI. Yeah. I love that song. Maging sino ka man. Yeah. But you talked about the same-sex marriage na hindi pa ready, but possibly for the civil union, pwedeng pag-usapan. But in a way, are you also admitting that for now, medyo matagal-tagal pa yon because the discussions on kahit yung civil union might require a long time. Well, hindi ako manghuhula. I don't have a crystal ball. Muna anytime soon. I don't have a crystal ball. So we cannot say. There is a bill filed by former Speaker Pantaleon Alves for civil partnerships. May tanong ninyo, bakit palagay ko nakakasa ang same-sex marriage? Precisely because of the term marriage. Para sa maraming Pilipino, ang marriage meron niyang religious connotations, sacramental. Yan, just ang partnership, wala. But what we are interested in are the same legal rights and obligations na isang relasyon na kinikilala sa ilalim ng batas. Yun ang ating ipinaglalaban. Kumbaga, merong mga Pilipino who are in stable relationships, siguro mga 10, 15 years na. Yeah, oo. Nagpundar sila ng mga properties. Meron na silang mga alagang anak. O kaya, meron na aksidente sa isa sa kanila. Hindi sila makagawa ng medical decisions for their partners. Yes. Para bang walang pagkilala sa kanilang mga karapatan. And hindi naman tama yon. Dapat bigyan natin din sila ng pagkilala sa ilalim ng ating batas. And this is the reason why dapat magkaroon ng same-sex civil partnership law. Ayan yan. Yes. Yan. Ako ma'am, ito yung gusto ko ang puntuhin po dyan. Ang pinakamahalaga actually, medyo masalimuot yung usaping legal, usaping proseso, actually sa konstitusyon din, no? Kasi may man, woman, may ganun mga terminology. May marriage, union, family is the nucleus of our society. Right. Pero tama po kayo, papaano naman, dahil marami pong mga, we must admit, marami pong mga successful na members of the LGBT community. Papaano nga po yung mga properties? Yan, medical. Mahirap dahil kung hindi natin tutugunan yung problemang iyon, kung papaano yung karapatan nila sa pagmamay-ari, sa paghahati, sa pagkatatawag ng kung anumang emergency, kung anumang sa mga legal rights, no? Mahirap pong i-define. So we must define it because there are people too, di ba? Parang they are members of they are responsible, contributory members of our society. Napakarami po nila, no? So ang mangyayari po dito, paano po natin tutugunan yon? Hindi natin tayo magbulag-bulagan, no? So yun po yung, kumbaga sinasabi niyo po, no? Kailangan natin totally agree. Sige po. Michael, because they are Filipinos and they exist and they are in loving, stable relationships. And they have the same problems and situations as any other couple in a loving, stable relationship. So bakit natin sila pagkakaitan ng same rights and obligations ng isang legally recognized relationship?
Alam mo, ang problema lang naman dun, medyo nagsasara ang isip ng ibang Pilipino, especially yung religious right, yung mga fundamentalists. Lagi silang meron mga doomsday scenario na sinasabi nila, naku, babagsak ang langit, magkakaroon ng Sodom and Gomorrah, uulan ng apoy, at ang mga tao ay magiging pillars of salt, citing the Old Testament. Eh, may golly gee. Look at naman the examples of Europe, of Taiwan, without going so even far away. The United States, many countries in Central and Latin America, meron silang some sort of legal recognition, whether same-sex marriage or civil union or partnership. Pero sa pagkakalam ko, hindi pa naman bumabagsak ang langit sa mga bansang ito. At patuloy pa rin sumisikat ang araw sa mga bansang ito. So what is this talk about mga doomsday prophecies? Ay nako, dead mythology na lang kaming mga lawmakers dyan. Sana nga po gawing dahilan din. Sana nga po gawing dahilan din yan sa korupsyon eh. Pag corrupt, talagang babagsak ang ng langit, sana din sila matakot eh. Para ano din. Diba? Eh, di ba daming natakot. Sorry po, Lord. I-adjabo ko sila sa kanilang kasalanan. Sige po, Ina. I'm actually curious, ma'am. Kasi you're right. I have friends, LGBT couples who have been together for a decade, mga ganyan. Ano ang can you share with us, some stories? What usually happens to them? For example, yung kung nangyari po yung mga sinasabi niyong scenario, like medical emergency, for example. Or nagkaroon yung mga property issues, ano ang nangyayari sa kanila? I mean, how difficult is it for them to resolve these issues being a couple? Yes. Dahil hindi sila legally recognized ang kanilang relasyon. Yung kahit yung ari-arian na pinundar nilang dalawa, mapupunta dun sa pamilya. Kung saan na minsan sila ay tinatwa, parang gano'n, di ba? Tinatwa ka na nga sa sila pa ang mga kikinabang. Napaka-makatarungan ba naman ito, Michael? Ina, isipin mo, nagmamahalan silang dalawa at hindi sila pinapansin ng mga mag-anak nila. Tapos, nagwawala yung isa, ikiklaim na ng pamilya. Anong karapatan nila? Hindi ko makatarungan. O kaya, pag merong medical emergency, nagmamahalan, nakasakit, papasok sa ICU, hindi siya papapasukin. Yun ang kailangan niya makita talaga. Diba? Na makita niya. O makapag-desisyon kung itatanggal yung life support, wala siyang karapatan. Ay nako, hindi naman makatarungan yung mga itong sitwasyon. Ipipilit nila yung kaanak na hindi naman siya nakilala kinakausap o anuman na mahabang panahon. Yung mga ganun pong klaseng bagay. Marami po, ako, Ina, I can attest to that because I have so many friends na ganyan. And yung nasabi ko nga mas contributory pa sa society kaysa dun sa mga so-called straight and righteous. Parang ganun po yung nangyayari. Pero having said that po, ito pong sinasabi niyo po na union naman, what's the difference po ng union in terms of, is it more on the legal side of it? Kasi when you talk about love, love is universal. Dapat, ang love actually is equal dapat tayo lahat dyan. Kasi it's the only thing you can bring, it's the only thing you're born with, and it's the only thing na pwede mo madala sa afterlife eh. So kung love is, dapat dyan, may equality tayo lahat dyan. Sobrang tayo lahat generous. Sorry, nagigera na ako ngayon. Ito pong union naman, it's more of the legal side. Kasi we have to correct po, yung nabanggit natin kanina, we have to correct po yung sinasabing kakulangan sa batas recognizing the rights of the LGBTQ. Parang ganun po. Yun po yung sinasabi. Okay, Michael, ganito yan. To begin with, love is part of the human condition. Kung ikaw ay tao, iibig at iibig ka. Pero hindi ka naman, wala naman nagtuturo sa umibig ng lalaki, umibig ng babae, iibig ka sa kapwa-tao mo, which is a beautiful thing. So, because it is a beautiful thing, people decide to commit to one another. And what better form of commitment kundi ang isang legal recognition ng batas. Call it civil union, call it civil partnership. Now you're asking, ano ba ang pagkakaiba nito sa marriage? Well, sabi nung mga conservatives, marriage is a sacrament. While civil union or civil partnership is not. They say that
marriage conveys sanctifying grace. Well, a civil partnership or a civil union does not. There you have it. Those are the differences from a marriage. But pagdating sa mga legal rights and obligations, pareho yan. It's the same Yes. manner. Because what Parang- we're interested in is precisely the legal rights and obligations because this is a 100% legal formula. Hindi to i-officiate sa anumang simbahan. Ito ay sa ilalim lamang ng batas. Ito parang isisimplihan ko, ma'am, no? Kasi ito yung sinasabi nyo, sacrament. Kasi kapag nagpa-annul ka, merong church annulment, merong legal annulment, parang gano'n. Kung sabihin, annulled ka na sa mata ng batas, hindi ka daw annulled sa mata ng yung sakramentong pinuntahan mo. No? Parang ganun po yung nangyari. Pero ang mas mahalaga doon, di ba? Actually, mas mahalaga din sa marriage eh. Mas mahalaga yung legally married ka kaysa sa church married ka. Di ba? Kinasal ka sa simbahan, hindi ka naman, wala naman yung papeles mo sa munisipyo na ikay kinasal. So parang hindi ka rin kasal. So, hindi naman. No, Michael. Pag ikaw ay kinasal sa simbahan, automatically, yan ay nare-recognize. Para pag ikaw ay kinasal sa civil, hindi automatically kinikilala ng simbahan. There's no reciprocity. So, hindi ko napapakialaman kung ano ang paniniwala ng bawat isa. If they want to get married sa simbahan o hindi. Pero pagdating naman sa LGBT community, I don't think there are mainstream religions that recognize same-sex marriage. So hindi mangyayari yun sa kanila. So this is the reason why we're offering civil partnership or civil union. So parang ito po, ang pinupunto ko po is para siyang legally married, marriage na legal. Yung part po ng sinasabi. Hindi ito sakramento, parang gano'n. Oh, they are civilly united. Ma'am, pero same po yung karapatan and rights ng marriage. Yes. Sa union. Yes. Okay po. Yes. Okay. I want to go back lang, ma'am, dun sa sinabi niyo po about Secretary Remulla. You expressed some concerns about parang pinangungunahan po niya, sabi niyo, no, yung lawmakers about the SOGI bill. Do you see a disconnect somehow with his pronouncements compared to President Bongbong Marcos, who in the past expressed openness naman po to the SOGI bill? Well, you know, what worries me, what makes me concerned is the fact that he was facing the United Nations. And the body that, ano nga pa pangalan ng body within the United Nations in charge of monitoring human rights? Naku, mahaba na ko. United Nations we know what you're talking. United Nations Human Rights Council. Human Rights Council. And they have their annual periodic review of the different countries around the world. Tinitignan nila ano bang human rights records, ano ba ang kulang, ano ba ang dapat baguhin. And they made recommendations. So ako, if I were in his position, di naman sana nagmamagaling ako, nagmamarunong, dahil malaki ang paggalang ko kay Secretary Boying Remulla, I would have adopted a more prudent answer. I would have said, this has to be discussed without having necessarily to state that we are a Catholic country, etc., etc. Because you know what? We are part of government. We are part of a secular government where there is separation between church and state. Even the Constitution states that we cannot legislate anything in favor of a particular religion. How about Filipino Muslims? How about Filipino Buddhists? How about Filipino atheists? They're also Filipinos. Or how about those Filipino Catholics who are LGBTQ? You cannot be the spokesperson of everyone. That would have been more prudent answer would be to say, this has to be discussed within the Congress because they are the policymakers. At kung ano man ang desisyon na ng Kongreso, ay tatalima tayo as part of the executive. That would have been a better answer. Kala mo, Miss Universe. ready. To put it in context sa mga nanonood po sa atin, I think Secretary Remulla is going towards what you are saying then, ma'am. No? Let's kasi wala po siya rito. I will read his exact words na ma'am. We cannot immediately grant it unless the legislature properly debates about it
and lays down the premises, advantages, and disadvantages, Remulla said. Ito pa po. Oh, yun naman We just don't recognize it because the premises have not been laid out properly. We want the legislature to do their jobs here. That is why we cannot commit to it, because we cannot impose upon the legislature on a policy that they have to do within Congress. So maganda. So, para sinasabi ang Congress. Pero bakit? Pinapressure ba siya mag-commit right there and then? Yun nga po. Kasi it's only a recommendation. And Justice Undersecretary Raul Vasquez said the Philippines had accepted 200 of the 279 recommendations by the UN body. Of the 79, he said they deferred from accepting it, such as divorce, because it requires the participation of another branch of government. So I think, ma'am, while same-sex marriage, he said, was rejected because of our national identity, our religious beliefs, and our cultural traditions in the Philippines, sovereignty that we need to protect. Sino naman nag-reject? Sino naman nag-reject? Nireject na ba ng Congress? Hindi pa naman. Hindi, yan nga po. Yun na nga yung tanong ko. So ako naman, maganda yun. Sinabi naman ni Secretary Remulla. Pero alam mo, ang nakakatuwa dito is that sa kanyang probinsya ng Cavite, merong anti-discrimination ordinance. Ganun din sa Bataan, sa mga naging governor siya. Oo. Actually, I think it was passed during the time of Governor John Vic Remulla, ang kanyang kapatid. At nakikita naman niya maraming bentaha. Nabibigyan ng proteksyon ng kapwa Pilipino na nakataon lang ay LGBTQ. So, Cavite is a happy place. Diba? So, there's no discrimination. So why won't we want it for the entire nation? Why not, right? So yun lang ang aking dasal na lahat ng mga stakeholders, well, in particular, ang himang kasamahan sa Kongreso, will open their minds and their hearts. At parang naman itong lang grupong kasama ko dito sa Phnom Penh ay mga very supportive of the Social Equality Bill. Ayan. Yeah. Kasama kami ni Michael dyan. Yan, sa mga supporters of Soji, of course. Okay. Okay na ako, Michael. Ikaw, do you have last questions before? Ang last ko na lang, ma'am, ito, ang usaping ito, sa palagay po ninyo, sino pang kailangan nating dalhin sa round table discussion? Kasi malawak na pong usapin dito, marami na pong nakisali, nakisawsaw, may pangapabida, may pangapabebe, at merong mga talaga nagbibigay ng mga magandang opinion. So, dyan ang inyo po, hinog na po kasi, sino pa ang kailangan dalhin pa po sa discussion table para talagang mapag-usapan na ito ng maluwag at as soon as possible time po, ma'am? Para sa akin, mahalaga ang tinig ng LGBTQ plus community. Sila na naging biktima ng diskriminasyon sa mahabang panahon. I know some of you might think, bakit ikaw, congresswoman ka, hindi ka nakasuffer ng discrimination? O yung mga celebrities tulad ni Vice Ganda, Boy Abunda. Well, you know what? Mangilan-ngilan kami sa mga privileged na hindi nakasuffer ng discrimination. Ako nga, meron pa akong cases of discrimination. Remember yung nagmi-misgender sa akin sa Kongreso? Ayun na naman siya. O, diba? Dermatology, sabi ko nga, mas matatapos asawa niya. But kung sino yung mga apektado, they have to be heard in the halls of Congress para mabuksan ang mga isipan at puso ng mga mambabatas sa kanilang suffering, sa kanilang plight, at maybe they will inject a little bit of compassion and kindness sa mga mambabatas, because in the end, it's all about compassion and kindness. Diba? There are certain basic things na hindi mo dapat ipagkait sa isang tao tulad ng hanap buhay. Paano naman kakain ng mga taong na yan kung hindi sila makapaghanap buhay? Saan sila pupulutin? The right to education. Kung hindi sila pag-aaralin dahil simply they are LGBT. O hindi sila bibigyan ng serbisyo mula sa pamahalaan dahil sila ay LGBT. O dili kaya hindi sila pipapasukin sa mga lugar na pampubliko, sa mga commercial establishments, sa mga public accommodations, simply because they're LGBT. Makatao ba ito? Makatarungan ba ito? At isa lang naman ang tanong ko sa mga kumukontra, kung gawin kaya sa inyo to, how would you feel? At meron mga iba dyan, okay, revelation, great revelation, Michael, Ina. Alam mo, sa mga mangilan-ngilan na kumukontra dyan sa Social Equality Bill,
the reason why they're opposing is this. If you could read their minds, at nabisto ko na sila. Ganito ang mababasa ninyo. Pahirapan natin ang buhay ng mga LGBT. Baka sakaling magbago sila. Let's make their life difficult. Sabi ko, is that fair? You want to weaponize basic human rights, basic rights ng mga Filipinos, just so you can push forward your doctrines and impose your beliefs on others. Hindi ito tama. Sabi ko nga in the past, mismong si Jesu Cristo, I don't think He'll do that. Si Jesu Cristo ang yumapos doon sa mga kinoconsider nung araw ng mga makasalanan. Talo pa nila ang Panginoong Diyos sa kanilang pagiging self-righteous. Sana po din na kayo ni Lord. Joke! Yeah! Opo. Joke lang yun, ha? Opo. Joke lang po. Ako seryoso, last take ko na lang dyan. Dapat po anumang batas, dahil po tayo ay makabagong mundo na at tayo po ay yumayakap na sa ating oneness, sa ating universe, sa ating planet Earth, no? Ang sa akin lang ba, lahat po dapat ng batas ay nakabatay sa realidad po ng ating buhay ngayon. Yan lang po sa akin. Yan. Buksan ang mga mata. Sa katotohanan. Let us open our hearts and our minds to a reality that already stares us in the face. You cannot forever practice dermatology and say na walang LGBTQ, basta simple lang, ganito, lalaki, babae, covered na kayo. Hindi eh. Hindi eh. Kasi, maybe you will understand. Oo, pag nagkaanak na kayo na may LGBTQ. Yes. Oo. Correct. Ako meron lang ako isang quote. Kung Bible po sinasabi lang, meron lang ako isang quote sa Bible na has this tremendous effect on me nung bata pa ako. Sabi po ng Panginoon, no one is righteous. No, not one. Yan. Kaya wag na kayo magpaka-righteous sa mga sarili niyo. Kahit isa po, wala. Yan. Okay, so Ina, ang ating ratatat. Oo. On that note, we will proceed to our ratatat. Alam na po ni Congresswoman Roman ito, ratatat, rasang tanong, tapatan at tarantahan. So mabilis ang tanong na sagutan lang po ito. Fun and light before we say goodbye. Okay? At isa sa mga pinaka-fun nating guest sa ratatat talaga si Congresswoman Roman. At ang ratatat po magsisimula sa pagka tinanong namin kayo ng mahiwagang tanong na handa na ba yun? Kapag sumagot po kayo ng handa namin, doon na tayo magsisimula. Tanungin na natin ang idolo ng universe. Yan. Representative Geraldine Roman. Handa na ba you? Handa na mi. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tahan. Okay, first segment, pili nuts. Pili lang po kayo ng isa sa aking mga sasabihin. Okay? Pili nuts, knight in shining armor or Prince Charming? Prince Charming. Okay, ito po. Pili nuts, damsel in distress or Cinderella? Cinderella. All right. Okay, pili nuts, Betty La Fea o Hipon Girl? Hipon Girl. Yeah. Okay. Ito po, advice para sa mga nakikipag-date. Dapat ba super transparent ka o may pagka-mystery girl? May pagka-mystery. Correct. Yeah, correct. Okay. Pati si Ina nag-agree. Okay. Oh. Ano ba? Splitting the bill or allowing him to pay? Allowing him to pay. Yeah, oo. Dapat talaga, kayo mga lalaki naman kayo, pag nag-i-split the bill, huwag mo na i-alpilit. Oo. Okay, pili nuts, umasta ayon sa ganda o confidently beautiful with a heart? Siyempre, confidently beautiful with a heart. Pasok. Ito, last sa pili nuts. Ilang date bago muna magpa-kiss? Naku po. Okay, isa, dalawa, tatlo. Comes naturally. Sige, kahit isa, kahit dalawa, kahit tatlo. Pag-feel mo na, pwede na. Yun, ganon. Okay. Ma'am, ito naman, ako naman. Charot o true lulu? Ang charot, hindi totoo. Ang true lulu, totoo. Unang tanong po, charot o true lulu? Mahilig ba ang Pinoy sa marites? Pero, palagi lang sinasabi nila, lakong pake. Chulalu. Bistado na sila, oh. Bistado talaga.
Sa inyong karanasan, mas marami ba ang lastimoso o mga lalaking chismoso kaysa sa mga marites? Ay, parang pantay lang. Pantay lang. Okay, equality talaga. Pantay po. Okay. Sa inyong karanasan ulit, ma'am, ito mga karanasan yun na sinasabi ko, no? Sa inyong karanasan ulit, ma'am, kung ikukumpara ang Pilipinas sa ibang lahi, talaga bang higit tayong mga Maria Clara o maihimhim kesa mga liberated? Ay, Santa Santita Maldita. O, di ba? Pare-pareho lang. Whatever nationality. At saka it's an individual thing. No? It's not a race or country or nationality thing. In-encapsulate yun Santa, Santita, Maldita. Okay. Ito po, palagi naman tinatanong na nais namin makuha ang inyong pananaw. Okay? Ito po, para kay Congresswoman Roman. Daig ba talaga ng malandi ang maganda? Ay, medyo dumadaig ng malandi ang maganda. True na, no? Mag-effort kaming magaganda. Charit. Thank you, ma! Thank you! Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Thank you very much. As always, Bataan Representative Geraldine Roman, ang isa sa aming mga go-to kapag pinag-uusapan natin ng anything, mga issues related to the LGBT plus community. Thank you, ma'am. Thank you very much. Words po sa atin. Apo. Sige po. Huwag kayong magsasawa sa akin. But you can also invite me for other causes like farmers' rights, agriculture, education, the youth. We are not one issue people here. Siyempre, as a lawmaker, I have to also legislate for other sectors in society. Lahat ng Pilipino, veterans, caregivers, lahat. Basta yan, Pilipino, paglilingkuran natin. Yes. Thank you, ma'am. Noted po yan, ma'am, ha? Promise. That's a promise. Ingat po sa Phnom Penh. Bye po, ma'am. Stay safe. Yeah, beauty queen wave. Ang happy talaga itong mga aso ko nag-ano kasi gabi na. Sabi na, bakit ka nagla-live ng gabi? Ito na naman tayo. Bakit biglang naging gabi, hindi na umaga? Okay. Now, let us go to our kuda of the day. CJ, let's... Ating kuda! Uunlad ang bansa kapag inisip natin ang kapakanan ng kapwa. Uunlad ang ilan kapag hinayaan natin sila na maghari-harian. Yan, kaya nga dapat yung marami, yung ilan dyan na nanahimik lang, hindi nangialam. Dapat you should care, you should speak up and not let itong mga masasamang elemento do their thing. Okay. Anyway, that is it. Ano, Michael, may sasabihin ka pa ba? Wala na. Ang sasabihin ko lang, maging mabait po tayo sa ating kapwa dahil kapag ating isinulong ang kanilang mga karapatan, bumabalik po yan sa atin din. Yung kanilang karapatan. Words of wisdom from Michael. Okay, that's it for our episode this Tuesday evening. We will see you again until the next episode. Ako po si Ina Andolong. Michael Fajatin po. Bye guys! Love ya! Ang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit dulot ng bagong diskubre na coronavirus. Ang virus na ito ay karaniwang natatagpuan sa mga hayop at hindi pa nakita sa mga tao noon. Base sa World Health Organization, ang karaniwang sintomas na dulot ng COVID-19 ay lagnat, pagkapagod at dry cough. Ilan sa mga pasyente ay nakaranas ng sipon at baradong ilong, sore throat, at diarrhea. Samantala, isa lamang sa 6 na pasyente ang nagkakaroon ng hirap sa paghinga at nagiging malubha ang kalagayan. Meron lamang mga individual na tinatawag na asymptomatic o mga nagpositibo sa COVID-19 ngunit hindi nagkaroon ng simptomas at hindi nakaramdam ng anumang sakit. Habang patuloy pa rin dinidevelop at sinusuri sa pamamagitan ng mga clinical trial ang bakuna at mga piling gamot laban sa COVID-19, maaari mo pa rin pigilan ang paglaganap nito. Paalala ng mga eksperto, kung wala namang gagawin sa labas, manatili lamang sa bahay. Obserbahan ang physical distancing.
Siguraduhin na napapanatili mo ang 1 metro o higit pa na layo sa ibang tao. Maghugas ng kamay. Iwasang hawakan ang iyong mata, ilong at bibig. Magsuot ng face mask. Ugaliin ding takloban ang iyong ilong at bibig kung uubo at babahing. Kapag nakaramdam naman ng lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpatingin na sa doktor. Tandaan, walang problema na hindi nalalagpasan. Makinig at sumunod sa mga payo ng mga eksperto para manatiling